It's me, Bern. So welcome to this second part of the series Room Makeover, ang Room Makeover ko. So dun sa first part ng series na to, tinakal ko yung inspirations, yung mga pinagkuhanan ko ng inspirations, ng ideas, at kung saan ko iniisip bumili ng mga furnitures na gagamitin ko sa room makeover nito. And nga pala, nandito na ako sa room ko, and yan, ikot muna siya. Medyo magulo pa siya, so itong open closet ko, medyo minove ko muna siya dito kasi nagpipinta pa ako dun sa side na yon. And hopefully, matapos ko na to within this week. Itong wall na lang na to yung natitira na hindi ko pa napipintahan, at saka yung sa medyo 1/3 ng likod na wall. So, ayun. So, for this video, i-share ko naman sa inyo kung saan ako bumili ng wallpaper and kung ano yung medyo naging changes ko dito sa room makeover na gagawin ko. I mean, dun sa plan, dun sa initial plan na meron ako. So, before ko i-share sa inyo kung yung about sa wallpaper, kung saan ako bumili at kung anong wallpaper yung binili ko, at kung ano yung paint na ginamit ko for this room makeover, please do subscribe and don't forget to click the notification bell button para ma-notify na rin kayo if ma-upload ko na or pag na-upload ko na yung last part, yung reveal ng room ko, ng total makeover ng room ko. Yeah, so initially, yung plan ko dito sa room ko ay i-paint ang lahat ng walls ng white. Tapos, since ako nga rin na nag-paint, kita nyo naman, ako talaga yung nagtsaga mag-paint ng walls ko. And madali lang naman siyang i-paint. Tapos, regarding din sa paint na ginamit ko, I use this, kinuha talaga sa babae. I use this Davies, yes, Megacryl, 100% acrylic latex paint. So, madali siyang gamitin and it only takes 20 to 30 minutes para matuyo ka agad yung paint. Wait lang, baba ko muna to. Tapos, ang isa pa dun sa nagustuhan ko sa paint na yan, actually, tinanong ko talaga bago ko bilhin, is kung hindi ganun katapang yung amoy. Kasi may pamangkin niya ako, si Paula, mag-subscribe ka nga pala kayo sa YouTube channel na. Ayun, speaking of that, asthmatic kasi siya. So, kailangan talaga hanggat maaari malesen yung amoy or walang maamoy. So, pinili ko yung paint na yun kasi hindi talaga siya maamoy and kita nyo naman, ilagay ko na yung kama ko and yes, dito na ako natutulog. Tinitiis ko muna na magulo yung room. So, ayan. So, yun yung ginamit ko and it cost me 520 for 1 gallon. And kung matipid ba siya, I think oo naman for me. Kasi itong wall na to, parang almost tapos ko na yung wall and 2/3 pa lang ng 1 gallon yung nagagamit ko. So, doon naman sa changes na sinasabi ko regarding dun sa plan, di ba ang plano ko nga is going all white tong wall ko. Tapos, naisip ko, white na yung wall ko and then white pa rin yung open closet ko. So, parang sobrang white naman siya. So, naisip ko, gusto ko maglagay ng konting accent, ganyan-ganyan. So, una ko naisip is, itong wallpaper na to, itong design na to, yung ilalagay ko na accent dun sa walls na malapit dun sa may bed ko. Ayan, yung bed ko. May wall pa kasi doon, may area doon na gusto kong gamitin yung wallpaper na yan. Kaso, kaka-search nga sa Pinterest, diba? Sabi ko din sa unang video ko na nagsisearch ako sa Pinterest and then nakita ko tong picture na to. Ayan. So, natuwa ako dun sa bricks na wallpaper kasi parang ang explanation doon, parang gusto niya magkaroon ng parang dimension, ganyan-ganyan. So, since nagustuhan ko rin yung design na yun, so naghanap ako kung saan ako makakabili ng wallpaper na katulad noon. And syempre, kailangan kong i-assure na yung bibilhin kong wallpaper ay matibay at maganda yung quality. So, good news naman, nakahanap naman ako ng bibilhan ng wallpaper na yun. So, saan ba ako naghanap? Of course, sa Shopee. So, ito yung Shopee store kung saan ko binili. And, ang isa pa sa maganda sa Shopee store na yan, aside sa napakadaming good feedback and yung ratings niya mataas, approachable yung seller. Tapos, ina-notify ka niya or i-chat ka niya kapag na-ship na niya,
aside dun sa, pwede mo naman kasi matrack yung orders mo sa Shopee eh. Pero aside from dun, nandun talaga yung extra effort ng seller para i-make sure na na-ship na ng maayos. And since naka-order na nga ako, so dumating na yung wallpaper ko. So pakita ko sa inyo. Wait lang. Ayan. So ito yung mga wallpaper na binili ko. So kung mapapansin nyo, 5 rolls siya. Pero hindi ko talaga lahat yan gagamitin dito sa room ko. Actually, ang bala kong gamitin sa room ko ay ito yung design na unang inisip ko for my room. Tapos, nagpabili din kasi yung mom ko para gamitin naman dun sa living room namin kasi i-renovate din yung baba. So, ito try ko din i-video yun para mapakita sa inyo kung ano mag-itsura ng living room namin. So, for now, ito muna ang room ko. So, ito nga yung wallpaper. At para naman makita nyo kung anong itsura niyan since hindi ko pa nga nakakabit. So, ito mga pictures na to, kinuha ko sa Shopee. So, visit nyo yung store nyo sa Shopee and makikita nyo na ang daming ratings, ang daming good feedback na galing na rin sa mga naunang buyer. And maganda yung quality. So, yan yung itsura ng wall. And then, medyo katulad yan nung na-save kong picture from Pinterest. Kaso, yun nga, nagpabili nga rin yung mom ko ng wallpaper. So, pinapili si Paula ng design. And, ito naman yung napili niya. Yan. So, yung wallpaper na yan, good news, meron din ganyang design dun sa binilhan ko sa Shopee. So, ito naman yon. Ito yung design na to. Ayan. And nung nakita ko siya, nagandahan din ako. So, parang iniisip ko kung ito ba or etong design na to, ang ilalagay ko ngayon sa wall ko. Doon parang pareho lang naman sila ng design. Magkaiba lang ng color ng shade. Ito kasi parang may mga orange siya. Tapos ito naman, more on black, tapos parang yellowish off-white, parang gano'n. So pareho siyang maganda. Eh, hindi ko naman pwede ilagay na pareho dito sa room ko kasi masisira yung design na naiisip ko. So pag-iisipan ko na lang muna kung ano ilalagay. So yan, nakita nyo na kung saan ako bumibili ng wallpaper. So ang tanong is magkano ba? Since na-flash ko naman na kanina, so siguro nag-glimpse nyo na kung magkano yung price. And yes, for this roll, it only cost me 109 for this roll. Yan. And ano siya? 45 centimeters by 10 meters. So, sabi din naman ng mga nasa rating, sobrang marami kang malalagyan. And sobrang dami siya. And sobrang sulit for the price. So, mura lang siya. Actually, itong 5 na rolls na binili ko, it only cost me 670. And kasama na doon syempre yung sa delivery charge. So, yun. So, doon ako bibili ng wallpapers. At, yun naman sa paint, dito ko lang naman binili yun sa may construction supply na malapit sa amin. So, imagine, oo, nagtipid ako. Ako ang nag-paint na ng wall. And, nakatipid pa ako kasi yung nabili kong wallpaper is mura. So again, kung gusto nyo makita yung buong, yung complete na room makeover ko, don't forget to click the subscribe button and isama nyo na rin yung notification bell button para talaga ma-notify kayo kapag na-upload ko na. So, again, ito yung mga pinagbilhan ko at ito yung presyo. Ayan. So, kung gusto niyo naman, kung hindi niyo naman nakita yung sa first part ng video na to, nilagay ko din sa description box below yung link para mapanood nyo yung first part ng series na to. So again, thank you for watching and this is me, Bern. See you on my next one.